na oh. Lumilipat yung ulap. Dito mga lodi, kaya tripling ingat kailangan dito, parang canon ng bagyo. Oh, ayan naman yung view. Dilim. Kaso nga lang bato. Ayan, may falls pa. Ayun, mga lode. Ayun oh, hi! Shout out boss Tendance. Tendance mga boss. Kaway po. Live. Ayun oh. Baon, may baon. Si sir oh. Sap! Ayun. Rainier. Oh. Lupa. Kaso pag umuulan, maraming kuhan, lupa, bato, at babagsakan. Pero malamig guys. Lamig, parang Baguio. My gosh. Dito, oh, binabike na yung kasama ko. Miming. Si Mami Miming, ayan, nilalamig na. Oh, kita nyo naman guys, oh. Look alike. Bagyo. Pag-akit nga namin kanina, unlimited na liguan. Okay. Sarap magkape. Ayan. Shout out sa mga Taron Riders Club. Ayan. Labong kasama natin ngayon. Yan ang ganap. Yun
lang.